Ang kwentong ito ay ipinadala ni Pedro. Nangyari ito noong taong 1998 sa lalawigan ng Bulacan. Simulan na natin ang kwento. Isang maulang umaga po, Captain Kokak. Ako nga po pala si Pedro. Hindi ko tunay na pangalan. Matagal ko rin kinumbinse ang asawa ko para maipadala ang kwentong to. Sinabi ko na lang sa kanya na hindi babanggitin ang totoo niyang pangalan para lamang pumayag siya. Ang kwentong ito ay hindi lang akin. Kwento namin ito ng aking asawa na naganap noong 1998 sa probinsya niya, sa Bulacan. Sa mga panahong yon, ay hindi pa ako nakatira rito sa Bulacan. Nagtatrabaho ako sa isang factory sa Maynila na gumagawa ng mga produktong plastic, gaya ng timba, batya, at kung ano-ano pa. Kasama ko sa trabaho si Kuya Lucas, ang aming supervisor. Mabait sa akin si Kuya Lucas. Papaanong hindi siya mabait sa akin? Lahat kasi ng pinag-uutos niya ay sinusunod ko. Siyempre, supervisor ko siya eh. Kahit nga day off ko, ay pumapasok pa rin ako kapag may uma-absent at ipinasusundo niya ako sa bahay. Istrikto si Kuya Lucas. Pero pagdating sa mga manggagawang marunong sumunod at nagtatrabaho ng maayos, ay napakabait niya. Isang araw, habang magkasabay kaming kumakain sa kantin, tinanong niya ako kung gusto ko raw bang magbakasyon. Deserve ko raw yon, dahil puro trabaho na lang ang inaatupag ko. Agad naman akong tumanggi, dahil nanghihinayang ako sa sasahurin ko sa mga araw na hindi ako makakapasok. Doon na sinabi ni Kuya Lucas na magbabakasyon siya ng 1 linggo sa probinsya nila, doon nga sa may Bulacan. Malapit lang naman daw. Inalok niya akong sumama, pero tumanggi pa rin ako. Ngunit nang sabihin niyang babayaran niya ang 5 araw na sahod ko at siya na rin ang sasagot sa pamasahe sa bus, papunta roon at pabalik ng Maynila, mabilis akong pumayag para hindi na magbago ang isip ko. 1 linggo ang lumipas at tinungo na namin ang probinsya ni Kuya Lucas. Nagulat ako dahil ang lawak pala ng lupain nila. May malawak na palayan at palaisdaan. Sa isang bahagi naman ay may taniman ng mga puno ng mangga na magkakadikit, parang gubat sa dami ng mga puno. Nalaman ko ring wala palang mga magulang si Kuya Lucas. Ang tanging naiwan sa probinsya para mag-asikaso ay ang nakababata niyang kapatid na si Elizabeth. Nang makilala ko siya, agad akong humanga. 25 anyos pa lang siya. Kaedad ko lang, pero napapangasiwaan niya na ang ganoong kalaking lupain. Napakasipag niya at parang ayaw na nauupo lang nang walang ginagawa. Isa lang ang hindi ko gusto sa kanya, napakataray niya. Pero napakaganda niya. Captain Kokak, alon-alon ang mahaba niyang buhok na nakalugay lang. Morena, matangos ang ilong, at may magagandang mata na madalas na ipinangiirap sa akin. Tinanong ko si Kuya Lucas kung bakit ako laging iniirapan ng kapatid niya. Ang sagot niya, mabait naman daw si Elizabeth. Sadyang ayaw lang nito sa mga taga Maynila. Mas gusto raw nito ang mga probinsyanong masisipag at maaasahan sa bukid. Pinagkibit-balikat ko na lang yon dahil wala naman akong balak manligaw sa kanya. Isang umaga, mas maaga akong nagising at lumabas ng bahay. Nakita ko si Elizabeth na nagsisibak ng kahoy. Unang beses akong nakakita ng babaeng gumagamit ng palakol ng ganoon kagaling. Lumapit ako para magpresenta na ako na ang gagawa. Pero tumanggi siya. Bisita raw ako at kaya niya naman daw yon. Habang nakaupo ako roon, may dumaang isang matandang lalaki na may kasamang magandang dalaga. Morena rin ang babae at talagang nakakaakit. Tinitigan niya ako, kaya napatitig din ako sa kanya.
Biglang nagsalita si Elizabeth at itinuro sa dalawa ang hawak niyang palakol. Halos pasigaw niyang sinabi, "Kung ano man ang binabalak ninyo, huwag niyo nang ituloy." Sabay tingin sa akin at idinugtong, "Kaibigan to ng kuya ko at hindi basta-basta dayo lang. Tandaan niyo yan." Mabilis na umalis ang matanda at dalaga. Pagkatapos ay hinarap ako ni Elizabeth. Pagalit niyang sinabi na wag daw akong basta-basta makikipagtitigan sa mga tao roon dahil dayo lang daw ako at wala akong alam. Napikon ako noon, pero nagtimpi na lang ako dahil nakakahiya naman kay Kuya Lucas. Mukhang may topak ang kapatid niya, pero dahil maganda, pinagpasensyahan ko na lang. Nang gabing yun, maagang natulog sina Kuya Lucas. Lumabas muna ako para magpahangin at makinig sa huni ng mga kuliglig. Bigla akong may narinig na kaluskos mula sa matataas na palay. Inaninag ko pero madilim, kaya wala akong makita. Maya-maya, ang kaluskos ay naging malakas na paghawi ng mga tanim. Nanindig ang mga balahibo ko nang lumabas ang isang napakalaking aso na kulay itim. Sinundan nito ng isa pang aso. Mas maliit ng kaunti pero malaki pa rin kung ihahambing sa karaniwan. Umaangil ang mga yon at unti-unting lumalapit sa akin. Gusto kong sumigaw pero nawalan ako ng tinig. Sa takot ko ay tumayo ako para pumasok. Pero natumba ako dahil nangangatog ang aking mga tuhod. Ang nagawa ko na lang ay paghahampasin ng pinto ng bahay. Mabilis na binuksan ni Elizabeth ang pinto. Nang makita ang sitwasyon, bumalik siya sa loob at paglabas ay may hawak ng itak. Hinarap niya ang dalawang aso at pinagmumura ang mga yon na parang pagalit na kinakausap. Lumabas na rin si Kuya Lucas na may bitbit na shotgun at nagpaputok pa itaas. Dahil doon, mabilis na nagsitakbuhan ng dalawang aso patungo sa taniman ng mga mangga. Matapos ang eksenang yon, inalalayan ako ni Kuya Lucas. Yun din ang unang pagkakataon na nilapitan ako ni Elizabeth nang hindi nakasimangot. Tinanong niya ako kung ayos lang daw ba ako at sinabihan pa akong, "Gwapo ka pala kapag natatakot eh." Sabay tawa. Nakitawa na rin si Kuya Lucas habang ako ay nanginginig pa rin. "Captain Kokak, sa huling 2 araw namin sa Bulacan ay naging magkasundo na kami ni Elizabeth. Totoo nga ang sabi ni Kuya Lucas na mabait siya. Nang makabalik kami sa Maynila, madalas na kaming magtawagan at dinadalaw ko siya tuwing day off ko. Kaya ayon, nagkatuluyan kami. Ngayon, kaming dalawa na ang namamahala sa palaisdaan at palayan dito sa Bulacan. Si Kuya Lucas naman ay nanatili sa Maynila at nakahanap na ng mas magandang trabaho. Hanggang dito na lang, Captain Kokak. Nawa ay nagustuhan niyo ang kwento namin. Sadyang totoo ang mga nilalang na gaya ng mga aswang. At mabuti na lang, palaban ng asawa ko. Talagang palaban ang mga Bulakenya.